Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Naitay Kapuso. Pahiram po ng 20 minutes ng inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng nakikinig po sa atin, uh, sa DZWB, sa lahat ng mga nanunood po sa atin sa Facebook at YouTube, welcome to the program. Yay! Happy Easter po sa inyong lahat. Uh, there are about 3,500 people in the studio. <laughs> Dahil kapuso, please welcome our very special guests ngayong hapon na ito, Mariz Umali and Rafi Tima! So, maraming salamat. So Rafi, maraming, so maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. You, please, kumusta? Kumusta ang Semana Santa? Very busy. Oh, very, <laughs> very busy. busy yeah. Do you work during Holy Week? Yes, we do. And meron, we did. <laughs> oh, meron kami yung duty nung no Saturday. Meron. Yes. At okay. saka po, nag-24 oras po ako nung Good Friday. Good Friday yes. okay. So, Monday, Thursday lang po kami nakapagpahinga because we were given the chance to choose kung anong araw po kami magtatrabaho. We have to choose Thursday, Friday, or Saturday. So, we chose Saturday kasi marami pong mga religious activities kami kailangan puntahan on Monday, Thursday, and Good Friday. Ito'y normal para sa mga broadcasters, mga news yes. reporters? Yes. Normal ito? Normal yes talaga po. Ito. Pero nung pandemic talagang hindi Iba? na nag-off-air. Doon nag-start na... Kasi before, Monday, Thursday, Good Friday, Black Saturday, off-air po yan. Right. Pero nung pandemic, uh, nagsimula na po na talagang e-ere pa rin tayo kasi ang mga tao nasa bahay. Kailangan can you, tayo na can you say no? Pwede naman. <laughs> no. Siya hindi, pero ako pwede. I don't <laughs> say no. Ah, <laughs> uh, you don't? Workaholic don't. kasi siya. Ah, okay. <laughs> pero you, you... That's a personal decision. Uh, yes. Marise, you don't say no. Pag sinabing, may assignment, may trabaho... Go lang po. Okay. Rafi, <laughs> what you is say? Work is a blessing. No, that's true. Oh, uh, that's true. And that's commitment also. Yes, diba? true. Why, why do you say, I can say no? Well, Depende naman. Siyempre, uh, katulad ko kasi, la sa gera ako na pupunta. So, hindi naman Oo. lahat ng gera pwede puntahan. So, may mga pagkakataon naman, kailangan ko ipahingay sa sarili, kailangan mo ipahinga yung emotion mo, yung uh, yung utak mo. And so, yeah. Uh, may choice naman. Sa mga uh, pagkakataon, naman. halimbawa, sinasabi ng ating mga bosses na ikay kailangan tumakbo. I know you covered the Hamas Israel uh, Israeli yes. war. Uh, Tama ba ko? Yes. Uh, when when you get uh, life uh, how do you call that? Hindi lang threatening but uh itong mga mapanganib na mga assignments. Um, what are your considerations? Ayan, tito, po, hindi ako tumatanggi. <laughs> Never ako tumagay sa mga gano'ng coverages Kasi yun yung yun yung hinahanap ko Yun yung nagbubuhay ng dugo ko sa journalist <laughs> Pero iba ang pakiramdam ng Maris, di ba? Oo, oh, hindi ako tumatanggis Sa so <laughs> lahat ng gera halos na, na That occurred during the past 10 years Napuntahan ko na Afghanistan, Iraq uh, East Timor even, Marawi So uh, what also. is it about wars? What is it about conflicts? Na that's, I mean to uh, For lack of a better word That's so seductive Na hindi mo mahindihan, Rocky Siguro nandun lahat ng elements ng balita. Ah uh, yung breaking uh, news uh, uh aspect. aspect niya. Pero kailangan mo ring palalimin para mas maintindihan ng lahat kasi kung hindi lalong lalala yung, uh, yung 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 problema hindi maintindihan ng mga tao. So sa challenge ka talaga eh. Uh, of course basically challenging na siya. Uh, pero talagang yung, yung, yung journalist in you will be really challenged. Oh, physically from challenging uh, dahil hindi mo aram uh, yung kung saan tatama yung mga bala, saan tatama yung mga <laughs> yes. bomba. Naku, tinamaan na po yung sasakyan niya ng bala. <laughs> Di ba? Yung mga ganun. So... Saka, nung lagi siyang caught in a crossfire. How did you react to that nung nalaman mo? <laughs> hindi niya sinabi sa akin nung <laughs> time na nandun siya. Kaya, kasi ayaw din niya akong kabahan. Pero of course, hindi naman ako... Kung baga, alam ko ang nangyayari sa balita. Na, napapanood ko rin siya at alam ko yung nangyayari. Kaya talagang, hindi na, kahit hindi niya sabihin sa akin, alam ko kung gano'ng kadelikado. So, Oops. mas mahirap for me. Mas gusto ko nga rin yung mapapadala ko sa gano'n kaysa ako yung na before, oh, napadala ka na rin dati. Napadala na rin po ako sa Mindanao and uh, yung time ng mga Abu uh, during the time na Grisha Burnham and uh, Martin Burnham, uh, were still hostages you did held hostage yes uh -oh. I was I was supposed to just cover the balikatan exercises it's just going to be supposedly for three days and then that breaking news happened I was there at the right place at the right time oh. I was a very new reporter during that time I was 20 plus years old 22 23 uh, who as did the coverage of the liberation of Cusmagan Lanao del Norte Kauswagan, uh, hindi yung liberation mismo. Pero nandun kami sa area. Kasi ang dami natin na-cover na time na yun. Ano? No? Ah. Oh, nandun kami na. Marami kami na-cover noong okay. time na yun. Okay. Kanina, Rafi, sinabi mo na dapat pinalalalim mo uh, sa iyong pagpapalalim, sinisimplify mo para sa amin. Dahil, when you go, for example, to, uh, to cover a war, like yung Hamas, halimbawa, at saka uh, Israel, kailangan uh, Nagre-review ka rin kung anong yes. konteksto, anong yes, perspektibo, so. ano ang dapat uh, inire-report mo sa bayan, ano ang expectations. Dahil I remember in the beginning, parang it was just a story of Israel. Yeah. I mean, that was a worldwide reaction to, to that coverage. So, hindi lamang physical, pati intellectual, emotional, mental, yes. ang iyong paghahanda. Kaya ako ina-advocate ko talaga yung uh, uh, pagiging lover ng history ng mga journalists. Eh. Kasi lahat naman ang nangyayari ngayon, nangyayari niyan before. May konteksto lagi right. yan. Yung Hamas, Israeli War, hundreds of... Yung, oh, marami, ma ma malalim na yung history niyan. Lahat na nangyayari ngayon, for sure, meron nang uh, pinanggalingan yan. Kahit yung mga simpleng nakawan story lang yan, meron nang nangyayari in the past. So pwede mong i-relate. So dapat alam mo yung history mo oh, uh, in the first place right. para ma-contextualize mo yung story. At, at masimplify, ma para mga. maintindihan yes, uh, ng nanonood. Ito diretsa. I know we just have 20 minutes. We didn't expect to talk about this. <laughs> Pero diretsa ang tanong. Hindi ka natatakot mamatay? Uh, hindi ko iniisip. You don't think about it. But your wife thinks about it. We always pray. Kahit na nasaan kami, malayo siya. Over the phone, we pray. Minsan kahit na hindi na muna kami makapagkwentuhan, basta makapagdasal lang kami. Oo. Yan ang mahalaga. Nakakatakot. Ngayon, now that you're talking about it, nakakatakot. You know, Everybody knows how influential, everybody knows how you can influence people's minds by the work that you do. May mga pagkakataon ba sa inyong karera na may sumubok uh, magsuhol sa inyo to affect the news? Maraming <laughs> beses. Maraming Marami. What stands out in your mind, Rafi? Um, of course, mga ba hindi naman siya malaking, sobrang laking story. Pero kasi sadly, naging nakagawian na yan before. Nakagawian na siya. So, um, siguro na-establish na rin namin ang sarili namin. So, nung umpisa, sinusubukan nila. And then, nung alam na nila hindi kami ganon. Tumigil na rin sila. Ano yun, yung parang babayaran, magbabag, Magbibigay ako sa ng pera, oh. uh, pakinto lang ang kwento or slanted towards a certain direction para mailabas yung kwento. Ah, para uh, mailabas yes, ang kwento. So, normally ganon. Pero isang wala na silang sinasabi at all, magbibigay lang sila. Parang normal na kasi. So okay. which is very sad. Pero yun nga. Oh. Pag na-establish mo na kasi sarili mo na hindi ka gano'ng uh, yung reputation mo. No? Yes. So oh, oh. pero mananaig, so, yung, na sila. mananaig lagi yung mananaig yung integrity. Tsaka iisipin mo na yang perang yan mauubos eh yung integrity mo tama at saka yung integridad na yan Mariz naiintindihan mo when you were running for the presidency of the student council at the university of the philippines <laughs> <laughs> Uh, nandiyan na yung passion na yan. What were you thinking during that time? Did you want to be a newscaster? Did you want to get involved in the news noong mga panahon na yon. O gusto mo mag-artista? No, no, no. Hindi, uh, ay, hindi talaga? Hindi po talaga. Hindi mo inisay. <laughs> hindi ka talaga hinikayat hindi na Maris, ang ganda mo. Pwede ka magartista. No college po ako, may nag-invite po sa akin sumali sa Binibining Pilipinas. Oh. Pero... <laughs> Parang hindi po talaga para sa akin yun. Unang-una, hindi ko nga kaya magsuot ng two-piece eh. <laughs> Opo. So, yung mga panahon na yun? So, mga panahon po na yun, I was encouraged by my colleagues. Uh, nung time po kasi na yun, nag-number one ako na counselor sa University Student Council. And then after that, I was supposed to run for vice chairman. Okay. Kaya lang, last minute, biglang uh, nag-back out yung chairman namin. And then, I was asked to to uh, run for the chairmanship. Pero mm -mm. talaga noong time po na yun, inisip ko na lang yung mga colleagues ko na ini-encourage ako. Pero talagang my mind was already for reporting. Nung time po na kayo, okay. na yun kasi, pag-graduate na po ako. If I, if I won uh, dun sa chairmanship na yun, Magsistay pa ako for another semester. Pero nung time na yun, kailang, gagraduate na ako eh. And talagang nung time <laughs> gusto, na yun, gusto, na gusto ko na maging reporter. Gusto ko na pumasok sa GMA. No, eh. Ang sarap. Wow. Ang ang sarap because you're able to connect the dots when you look back, di ba? When you're doing voicing for that Entertainment, ano yung <laughs> naglalaro sa yung isipan, Rafi, during that time? Nung time na yun, kasi uh, college ako noon, uh, umabsent yung voiceover uh, talent ng uh, That's oh. Entertainment um, wala talaga makuha si, si Perry, si Direct Perry pa yung kanon, floor see, director. Then. Yes. Um, So, medyo panic na kasi live nung time na yon. Ah, sino pwede mag-voice? Tinuro ako ng mga uh, classmates ko kasi nagbo-voice -vo ako sa, sa school. Oh. So, sino, tr try nga natin. Oh, I-voice mo itong kan. Ah, let's welcome Mr. Herman Moreno. Ah, pwede na yan. So, ginawa ko rin yan. Yes. No, ginawa ko rin yan. lahat ng uh, biscuits na pasalamatan ko. Lahat ng... Lang... Totoo yun. I also did that. Yeah, so, yan. Yeah, ang hirap basahin nung uh, sinusulat dun sa edit board. Pero kailangan mong imodulate yung boses ko. So, oh. yeah. Ang, ang, ang sarap na experience. I'm talking about modulation. May tama ba na news reading? May tama <laughs> ba na reporting? Maris? Noong nag-aral po ako ng radio performance, ang turo sa akin ng uh, professor ko, si Professor Jerry Peralta, um, halimbawa ito yung voice range mo, sa gitna, medyo babaan mo lang ng konting konti Pero ngayon, parang ang sinasabi sa amin, conversational. Yeah. You don't really need to modulate. Mm, okay. Pero para sa akin, basta buo yung boses mo. Para when reporting, hindi, when reporting, oo, even para with hindi voicing. Hindi no? pangit pakinggan, hindi nakakarinde pakinggan. Ah, okay. Uh, but ba, ba, that's a judgment call, no? Kasi yes, yung maganda yes. sa'yo ay minsan hindi yes. maganda sa iba. Basta malinaw at buo. Malinaw yung buo. news reading, may, may, is that an art? Because not everybody can, can, can read the news, ha? Huh? Uh, it, it's difficult. To some extent, yes. Uh, kasi nga, um, kailangan mo rin Mar Maraming newscasters yung nag-a-adjust uh, during the first few months, few years of their career hanggang sa makuha okay. nila yung ma nila kumbaga yung perfect na pitch for them. At uh, yung oh. audience na nakinikator nila, merong audience sa tanghali, merong audience sa gabi, merong mm -hmm. audience sa umaga. ating gabi. Ano ang umaga. boses ng umaga? So, umaga. Conversational. Yes, so, Unang hirit, very conversational. How do you Parang open that? nakikipagkwentuhan lang kami Dapat sa isang <laughs> kasama sa pamilya. Okay. So, loob tayo ng bahay, nagkukaintuhan tayo, nagtatawanan tayo. So, narito po kami ngayon. Oh, gan ganun lang. Ganun lang. Oo. Oh. Nakikipagkwentuhan. Pag paano na? Tanghali? Ayan, sa tanghali, medyo, uh, medyo seryoso ng konti. Mas formal ng konti. Unang-una kasi alam namin ang nanonood pala sa amin, mga opisina ng go government. Sandali. Mga para lang maintindihan ni nanay at sa kanilang tatay. Marisa, ano ang tunog? I mean, do something conversational. Uh, for the morning. Magandang umaga po mga kapuso. <laughs> that, that, that's very casual. Welcome po sa unang hirit. Ayon oh at panoorin natin suportahan natin ng unang dia. Pagdating ng tanghali, mga nasa opisina ang nanonood, paano na ang pakikipag usa Narito na po ang maiinit na balita sa balitang hali. Pero hindi pa rin siya tudong uh, uh, I mean, I don't want to use life the life. word somber, di ba? Ay, hindi sa yes, yes, hindi naman, May pa rin siya seryoso. May ngiti pa rin, pero ito ang balita sa tanghali. Yes, so, dapat pleasant pa rin siya. Pleasant. Pag yes, gumagabi, so, paano na ang tunog? Pag gumagabi, medyo sumisip. Depende rin sa story din kasi, Tito Boy. Right. Kung, kung masaya yung story, dapat medyo maging masaya din yung delivery mo. Pag ah, yes. malungkot, uh, alam natin, tinatanggal yung scoring at medyo somber yung... yung, yung, yung Is there a tonal pattern that you guys follow? Because of course, hindi lingit sa ating kaalaman na may tatak halimbawa ang ating kaibigang Mike Enriquez, yes. no? At ang iba pang mga newscasters. Is there a pattern na sinusunod niyo? Ang tendency kasi, uh, gayahin mo eh. Kung sino yung uh, pinakamagaling, iniidolo mo. <laughs> iniidolo mo. Yes, so. Ano, ginaya? may may ginaya ka? Um, ako kasi wala eh. Ah, okay. uh, wala akong ginaya. Parang na-develop ko na lang Pero may pattern ka? Ko. May pattern. Ayon, uh, yung dapat lang uh, um, yung modulated enough na malinaw. Yung pagkakasalita uh, uh, mo. Oh, hindi sing-song. Sing oh, how is sing-song? Uh, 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 parang... Narito Opa. po tayo sa ganito. Marami na didistract kasi sa gano'n. Oh, yes. so. okay. Para ang ang tendency ng iba parang gawin 'yong gano'n kasi akala nila parang 'yun yung magiging formal. Naglalagay ba kayo ng emosyon doon sa news? Opo, Minsan, depende, san, sa yes. kung, depende sa kung. Kasalukuyan po nasa likuran ko ay nasusunog ang ilang bahay. Yes. You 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 use emotions. Uh, Because there was a time in newscasting na talagang wala nagre-report lang. I'm talking about halimbawa the annotation of Walter Cronkite when man landed on the moon. There diba? was na napaka-factual lamang ng reporting. Ngayon ba gumagamit kayo ng emosyon? Minsan kailangan na rin gawin 'yon kasi ang dami na namin kalaban at uh, Boy, nanjan sa social media, nanjan yung mga madami na na gumagamit ng mga maraming platform So um kailangan din namin kumuha ng audience, bagong audience pa, at kailangan niya ma-attract yung mga yan. So, kung ano yung gusto nila, medyo papattern na namin ng konti, pero formal pa rin lahat dapat. Pero sa tingin ko, hindi ano. Um, sa tingin ko po, hindi siya intentional. Right. Uh, parang sa tingin ko, kaya nagkakaroon ng emosyon, dahil talaga nararamdaman mo yun, halimbawa, merong namatayan. Tapos, isang napakalaking trahedya, uh, halimbawa, katulad nung kinover ko po sa Itogon, Benguet, na balo talaga ng uh, guho ng lupa. Yung buong komunidad, sa ilalim ng, sa paanan ng bundok. So, hindi nila inakala yun. At Tapos, oh, oh. talagang mararamdaman nila. At saka, nila. Hindi, napapanood na namin na hindi na natatakot ang ang even war correspondents magpakita ng emosyon yeah, so, during coverage, yes. Pero dito sa Fast Talk, you can't show your emotions. Let's do Fast Talk, Mariz. Uh, Rafi. You wanna stand? Let's do it. Okay. Let's do Fast Talk. We have two minutes to do this. Our time begins now. I eyewitness or star witness? Eyewitness. Magbalita o makichismes? Magbalita. Umaga o gabi? Umaga. Kain tulog? tulog. Ginagawa ni Rafi that makes it feel sexy. Pag nagbabasa ako or whatever, tapos bigla niya akong hahalikan. Sex is part of his body. Brain. Rafi, oh. mas guwapo si Ding Dong o si Rafi? Rafi! <laughs> Sorry, Sorry Ding Dong! One word, describe Rafi as a husband. Brilliant. Rafi, one word, describe Maris as a wife. Um, wonderful. Studio, <laughs> wonderful. Studio or field? Both. Maginoo, matalino ginoo? Yakap o halik? Yakap. Fake news or fake item? Fake item. Ginagawa <laughs> ni Mariz that makes you feel hot, Rafi. Pag tinititigan niya ako. Sex is part of her body. Yung kanyang mata. Mas maganda si Marian o si Mariz? Tinatanong pa ah. ba yun, Tito si Mariz? <laughs> Sa inyong dalawa, sino ang mas seloso? sino ang mas mas namin <laughs> sa ako. <laughs> sino ang mas pasensyoso? Siya. Sino ang mas sweet? Ako. Siya. Sino ang mas spicy? Pareho. Pareho. Ito po. Unang nangangalabi. <laughs> Pareho rin. <laughs> unang nagagalit. Parang Siya. ako. Unang nanunuyo. May dahilan ah. Uh Oo. -oh. Wow, may konteksto. May <laughs> <laughs> konteksto. Siya. Siya. Unang umiiyak. Ako. Random or scheduled? Random. Dahan-dahan o -dahan mabilisan? Mabilisan. Lights on or lights off? Lights <laughs> off. Happiness or chocolates? Both. <laughs> Best time for happiness? All the time. <laughs> okay. Bibigyan namin kayo ng pagkakataong uh, tanungin ang isa't isa ng isang katanungan na hindi niyo pamaaring na itatanong. Anong tanong ito? Uh, Maris? Kung sakali ba na hindi na tayo magkaanak, Okay pa rin. <laughs> okay pa rin yan. Mamaya ang sagot. Rocky, ikaw, anong nais mong itanong? Um, mas ma-light yung akin eh. Ano yung uh, nakita mo sa akin na ako yung pinili mo? <laughs> ang mga kasagutan sa katanungan na yan ay maririnig natin sa pagbabalik ng Fast Talk with Boy Abrunda. Pagbabalik po dito sa Fast Talk with Boy Abunda for today's talk. Pumirma po ng co-management contract sa GMA Sparkle, ang former Momoland member na at Korean idol na si Nancy McDonnie. Ang tanong ng marami ngayon, lilipat na ba si Nancy sa Pilipinas? Nancy will still be based in Korea, pero ngayong nasa Sparkle na siya, let's expect na mapapadalas ang kanyang pagpunta dito sa Pilipinas to do projects. Hawak pa rin siya ng kanyang Korean management pero lahat ng mga engagements niya dito sa Pilipinas, including po endorsements, events, movies, and television, shows ay ihahandle po ng Sparkle. Ayon sa Sparkle, Nancy is also interested uh, to appear bilang guest po sa isang teleserye. That's exciting. At isa sa mga unang appearance niya bilang kapuso ay sa second season ng Running Man Philippines na magsisimula ngayong May 11 And 12. Isa si Nancy sa mga super, superstar Korean guests na dapat nating abangan sa season 2 ng Running Man. Uh, sa May, dadating si Nancy dito sa Pilipinas sa doon sa mga engagements and hopefully maging bisita rin natin siya dito sa Fast Talk. Maraming maraming salamat. Let's go to the questions. Anong sagot mo doon sa katanungan ni Rafi? <laughs> naramdaman ko lang eh, talagang uh, nasa kanya lahat. I always uh, nat natatalinuhan ako sa kanya pero I didn't know na sobrang funny rin pala niya. So parang it's a complete package. Uh, wow. Everything that I need, everything that I want and I ever hoped for and yeah. I prayed for. That's love. Sa kanya. <laughs> Rafi, anong sagot mo kay Marie? Ako naman uh, yes, Marie. of course, okay lang yan. Uh, kasi unang-una, ang dami na niyang bilang si Marie Sumali na marami na siya na-influence. Marami siyang anak, Tito Boy. Marami That's siyang, true. Marami siyang na-influence na, na, na influence, uh, dun sa kanya magandang uh, buhay. So, ang dami namin tinuturing ng mga anak-anakan. So, yun pa lang. At, at we're very proud of them. Uh, mga naging kaibigan na namin sila. Oo. Kanya-kanya tayo ng kwento ng buhay and that should not in any way define a yes. relationship. Alam mo dito sa Fast Talk, madalas may nag-uusapan namin uh, pag may mga tanong na gano'n, mm. hindi ako nagtatanong. Uh Oo. -oh, uh, it's a very difficult question. Mm -hmm. It's a very, very difficult question. Sure. Sa inyong, ano, sa inyong, um, kasi yun din ang tanong actually <laughs> ni, uh, we were supposed to show, ni, ni Sandra Aguinaldo. Oh. She was supposed to ask that. It's a tough question. Sa inyong karera, meron bang mga tanong na talagang na, minsan nahihirapan kayo itanong? Ah, uh, Siyempre, sy ah uh lalo na kapag halimbawa alam mo na yung source mo o yung pagtatanungan mo magagalit sa iyo. Dahil uh, napakahalaga rin na ma-maintain mo yung connection dun sa source na yun kasi kakailanganin mo pa rin siya in the future. Tama. Kakailanganin mo pa rin siya ma-interview. At once na masira na yung tulay o yung bridge na nagko-connect sa inyo, baka hindi mo na siya ma-interview ever. Pero at the same time you are torn because we still have to ask the difficult questions. No, and you owe it to your audience. Yes, exactly. You owe it to your audience. That's the story, mm -hmm. di ba? Para i-understand. <laughs> Rafi, maraming maraming salamat. Maris, wala tayong oras, pero sana meron pa tayong 20 minutes. But <laughs> oh, yeah. I really wish you the best and thank you from the bottom of my heart for finding thank time you to be here. Thank you, to it's an honor. Maraming maraming salamat. It's honor. The honor is also mine. Yeah. Yeah. Thank maraming thank you maraming you so salamat. Rafi, sa uulitin. Thank you, thank, Raffi, thank, you, thank, thank, you, thank you so much. Thank you so much. Naitay kapuso, puso, maraming salamat po sa inyong pagpapatuloy sa amin, sa inyong mga tahanan at puso araw-araw. Be kind, make your nanay and proud, and hashtag say thank you. And just one isa lang, do one good thing a day and make this world a better place. Goodbye for now and God bless. Boyso, so, salamat.